Mga dato, hindi na isa na marami ko. Mga bayan sa parang sa may Banero. So, kadalasan, Ang mga tigugya. ay mga nakasulat yung mga bayan sa Solian. Di ako tapos sa nako to. So sa likod yan, nagito. Yan po mga dito. So hindi sumpa to, naroon sa mga dito. Kaya pangero mo. Nakita ko yan. May pagkaya sa manegin kaya di ba bibikiran? Panutunan ka. Na ayan last na source na doon, ang mga suras. Nasiga doon doon mga chef sa giyang kaya kuwan. Pagkukita na lang.